Mang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Pinakauna kapanalig, laging isabuhay ang mga banal na salita ng Diyos sa bawat hakbang sa sanlibutan. At ngayong oras, ito ay mula sa Ephesians 2 verse 8 hanggang 9 at nakasulat. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Ito po nakasulat sa Ephesians 2 verse 8 hanggang 9 at laging isabuhay kapanalig sa bawat hakbang sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Kundi ako umibig, kundi kumatigyang halaga, ang buhay na handog, ang buhay kong inam sa Diyos, kundi ako nagmamahal. Sino ako? Kundi ako nagmamahal. Sino ako? Doc Alternatibo Newscast. It's Members Day! Kaya maraming promo na naman para sa inyong lahat mga members, lalo ng buy one take two sa mga brands na merong herbal and natural healing seminar ngayong araw. Tayo po ay nandyan sa Pasay City branch mamaya, kaya siguraduhin na makadalo para maintindihan po ninyo ang tamang pag-alaga sa katawan na hindi na tayo masakitin. At doon sa mga hindi pa member, mas mabuting magpa-member na. Napakadali. Sa halagang 1,350 pesos, member na po kayo. Bibigyan ka ng free product kit na magamit agad. Nandyan na yung fulvic mineral. Ito yung ihalo, ipatak sa inuming tubig para yung nagsimulang umaakyat na blood pressure, blood sugar, cholesterol, uric acid, hyperacidity, tinamaan ka na ba ng acid reflux, maagapan at masolusyonan agad. May libre
libre ng eye solution. Ito naman yung pinapatak sa mata para panlalabo ng paningin, maagapan na unti-unting lumilinaw ang paningin. At may libreng 5 klaseng Doc F capsules na magamit sa loob ng 4 na araw upang yung hindi makadumi araw-araw within 3 days, maibalik sa normal ang pagdumi ninyo. Kaya magpamember na at makaabil agad sa mga papromo araw-araw. Buy one take one, buy one take two, lalo na ngayon sa Pasay City branch at iba pang branch na may schedule ng herbal and natural healing seminar at patunay sa sinasabi natin na may kagalingan sa sakit at matuto ka sa tamang pag-alaga ng katawan na hindi masakitin. Narito po ang isa sa member na sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ako po si Evelina Nardo, taga San Francisco, Balatan, Camarines Sur. Opo. Gumagamit kayo ng eye solution. Bakit, ma'am? Ano pala yung problema nyo dati, ma'am? Manlalabo ang mata ko, tapos Makati, kaya nguwan, Dok, maray na pag mati ko na nagagamit ako kadi, eye solution. Kaya nagikayat ako ko mga kabarangay ko na maggamit man si Rakadi. Ako na testingan ko na try ko na talagang maray. Ibig sabihin, ma'am, hinali mo na yung salamin mo after nakagamit ka ng eye solution. Opo. Muli, ma'am, ano yung pangalan, edad, tagasan po? Ako po si Evelina Nardo, taga San Francisco, Balatan, Camarines Sur. Yan ang prueba sa sinasabi natin dito sa Doc Alternatibo program na subok at napatunayan hindi lang sa Luzon, Visayas, kundi buong Pilipinas. Kaya puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo po ay magabayan sa tamang paggamit ng eye solution. Sa kanya yung eye solution talagang pinatak sa mata. E di ngayon, wala nang salamin, malinaw ng paningin sa mata. At kung ano man ang iniinda ninyo, lalo na sa mga nagsimula pa lang din, gagabayan kayo dyan sa branch kung ano yung mga dapat gawin, sundan ninyo na makatulong para ikaw ay matuto sa tamang pag-alaga ng katawan na hindi masakitin. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch para sa tamang gabay. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office, sa Legazpi City Branch, Second Floor Pexa Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City Albay, near Iglesia ni Cristo, sa Nabua Branch, Number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School, sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternatibo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang pag-angkin ng kagalingan, lalo na sa mga nag-maintenance medication ng synthetic drugs at doon sa mga tinaman ng komplikasyon na mas mabuting puntahan ang branch at daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar. Simula ngayong araw, nagbabalik na po ang ating seminar dyan sa Doc Alternatibo branch para kayo ay magabayan, matuto sa tamang gawin, sundin na maging malakas, malusog ang pangangatawan. At narito po ang schedule ng seminar ngayong araw. Ako inyo makakasama dyan sa Pasay City Branch. Nakaschedule din sa Abulog, Cagayan, Lawag City sa Ilocos, Naga City sa Camarines Sur, Calbayog sa Samar, Tacloban City Branch, Iloilo City, Dumaguete City Branch, Hagna Bohol, Butuan City, Sumilaw Bukidnon Branch, Ipil sa Zamboanga Sibugay, General Santos City, Digo City sa Davao del Sur, Matina sa Davao City at Kiamba sa Sarangani Province. Bukas naman, linggo, nandyan ako sa Cubao, Quezon City Branch. Pero wala tayong seminar dyan sa Cubao. One-on-one check-up and
counseling po ang gagawin natin bukas dyan sa Cubao. Then, narito pang ibang schedule sa Lunes, January 23. Ako po inyo makakasama dyan sa 3C Martires Cavite Branch. Nakaschedule din sa Lunes dyan sa Tugigaraw City, Cagayan. Balanga City, Bataan Branch. Dait sa Camarines Norte. Katarman sa Samara, Sara Iloilo Branch, Nabalbiliran, Bayawan City sa Negros Oriental, Cabadbaran City, Agusan del Norte Branch, Iligan City at Zamboanga City Branch. Sa Martes naman, January 24, nakaschedule ang seminar dyan sa Ilagan Isabela, Bigan City, Ilocosor. Ako naman inyo makakasama sa Martes dyan sa Lipa City Branch. Olongapo City, Zambales. Nakaschedule din sa Martes sa Pasig, Iloilo, Bai City, Negros, Tuburan, Cebu Branch, Surigao City, Maranding sa Lanao del Norte, Buog sa Zamboanga, Sibugay, at Panabo City, Davao del Norte Branch. Sa Miyerkules naman, January 25, nakaschedule dyan sa Agoo, La Union, Bayumbong, Nueva Vizcaya. Ako naman inyo makakasama sa Miyerkules dyan sa Malolo City, Bulacan Branch. Nakaschedule din sa Iba, Zambales, Roa City sa Capiz, Cabancalan City sa Negros, Ormoc City, Leyte, Cantilan sa Surigao del Sur, Oroqueta City, Misamis Occidental, Tacurong City, Sultan Kudarat Branch at Pagadian City sa Zamboanga del Sur. Abangan yung iba pang schedule para sa seminar dyan sa branch. Mas mabuting puntahan po ninyo ang branch para malaman ninyo kailan yung schedule at pa-register in advance para libre na sa seminar registration fee na 500. Yung unang 20 na magpa-register in advance, libre na. At eto, wag magpahuli dahil yung unang 20 naman na makarating during seminar day, libreng inom din ng mixed and herbal coffee at magdala ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Mineral, libreng patak din ng eye solution. Marami pa mga sorpresa naghihintay sa inyo during seminar day. Ito ang pagkakataon na maintindihan mo ang tamang pag-alaga ng katawan na hindi na masakitin. Pagkakataon na maintindihan mo ang tamang pag-angkin ng kagalingan diyan sa iniindang karamdaman. At patunay sa kagalingan, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternativo. Ako po si Mita Bayangos from Lara, Carla, 71 years old. Magmula nung nag-take ako ng mga product ng Doc Alternativo, naging normal na yung BP ko, naalis na yung pagmamanas ng mga paa ko, at saka yung nararamdaman ko sa sikmura ko, naalis na rin, mga rayo-rayoma, hindi na namamaga yung mga parte ng katawan. Wow. Yun ang naobserbahan ko. Opo. Nakapag-undergo din po kayo ng vitamin C, tama po ba? Tama po. Okay, then ngayon, yung mga ginagamit ninyo ngayon is yung mga, ano yung mga normal na product ni Doc Alternativo na lang kapag papaayos ng inyong health? Ang hindi po ako nagpapawala yung Fulvic Mineral, coffee, at saka B-complex. Wow. So, ma'am, pwede ko pong alamin ulit ang buong pangalan nila, edad, at taga saan po kayo, at mag-share po kayo ng message ninyo sa ating mga listeners. Ako si Mita Bayangos from Lara, La Paz, Carla, 71 years old po. Yung mga ibang nakikinig po na may iba-ibang problema sa kanilang kalusugan, wag na po kayo mag-atubili, mapunta po kayo sa pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo at doon po yung makikita po ninyo yung nagpapagaling sa inyo sa kanilang mga produkto. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan. Ang 71 years old mula dyan sa Tarlac ay nakapagsabi na yung hypertension na solusyonan, wala ng maintenance medication na synthetic drugs matapos sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV, at ngayon kung ano yung mga itinuturo natin, lalo na yung pagpatak or paghalo ng Fulvic Mineral sa inuming tubig, umaga't hapon uminom ng vitamin B complex powder, ng mixed and herbal coffee, ng Best Milk, talagang sinundan. At eto,
mapanatili ang malusog na pangangatawan. Kaya huwag tisin ang sakit. Puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan at magpamember kung hindi pa member para maka-avail din mga papromo. Lalo na ngayon, maraming buy one take one, lalo ng buy one take two promo pag seminar day. Huwag kalimutan ang corn coffee. Ito yung kape natin na makatulong para hindi na humihilab ang sikmura, hindi na humahapdi. Malaking tulong ang pag-inom ng corn coffee sa mga mataas ang blood sugar, cholesterol. Uminom ng corn coffee. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang pakiramdam mo, walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Pag ikaw ay matigas dumumi, nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old, taga Santa Catalina, Lopez, Quezon. Pruweba sa kaepektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office, sa Legazpi City Branch, Second Floor, Pexa Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo, sa Nabua Branch, Number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School, sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Narito po ang paraan sa pagsagot sa mga health concerns na siyang gabay at ipinagpatuloy na advokasya sa mga branches ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at inventor na si Doc Ed Dilibo. Pinakaunang tanong sa hotline, Doc Ed, kung may solusyon pa ba ang kanser sa prostate? Hirap na pong makaihi. Absolutely yes, no. Ang prostate cancer sa mga kalalakihan ay malimit inooperahan noon. However, babalik at babalik din hanggat ang cause ay hindi po natanggal, no. Like the free radicals, ito yung nanggagaling sa toxins, no, galing sa pagkain ng mga nainom o even sa mga droga, or even sa radiation or sa cellphone or even sa ating mga nakasanayang gamot. So you need to really address the cause. After which, then you have to feed what is necessary, no? Ang necessaryong nutrisyon at ang pag-reprogram mismo ng nakasanayang pattern, the way they feel, the way they think, the way they really eat and drink. So yun po ang atin pong holistic reprogramming system. We have what we call the very fast method ng tinatawag nating redox, no? Itong reduction ng free radical sa katawan sa pamamagitan ng tamang protocol. So pumunta lang sa pinakamalapit na Doc Alternativo Center para magabayan po kayo kung paano po kayo makasumpong ng holistic program para sa mga grabing prostate cancer na hindi na nakakaihi. Ito pang isa, Doc Ed, 11 years old po anak ko at nagmanas, sabi mataas daw creatinine. Nung nakalabas, okay na. Pero bumalik ngayon, 3 months na nakalabas po ang anak ko, Doc, sa hospital. Babalik at babalik yan hanggat hindi po natin na itama ang cause. Yun po ang aking sinasabi lagi rito, na it's unwise to really address the fruit like yung sakit, no? Yung kidney failure, pagbagsak ng kidney o pagtaas ng creatinine sa dugo. It's not really a wise solution na you have to address the kidney failure itself alone without going into the cause itself, no, like the toxicity removal or the emotional disturbances like yung sadness at hatred ng isang may sakit, no. Kung hindi natatanggal yon, laging nagpo-produce ng lason sa katawan na tinatawag nating cortisol hormone.
ang laso na ito ay nagdadagdag ng stress sa kidney na siyang potensyal na papatay mismo sa healthy cells ng kidneys. So, paulit-ulit lang po kayo. At maliban doon, kung ang bata o ang 11-year-old na may sakit, kapag hindi po talaga natututo o hindi siya nadala doon mismo sa kaniyang pagkain o nainom o walang warning na naibigay ng parent sa kanya, patuloy at patuloy pa rin po ang karamdaman. So, iyon po ang aking patunay na hindi po dapat pabayaan ang ganong kondisyon o hindi pabayaan yung patient na mamumuhay sa kanyang sariling pamamaraan nang hindi po na-reprogram ang dila, na hindi na-reprogram yung pattern ng isip o yung pattern mismo ng gana ng pagkain niya. Ito naman, ang dami kong lagundi capsule at malunggay capsule ng Doc Alternativo. Pwede bang pagsabayin pag may trangkaso? Yes, malunggay and lagundi and even other capsules like spirulina is really good to nourish the body, no. Ang trangkaso kasi ay infection, no, o infectious disease galing sa panahon at kahinaan mismo ng katawan. At syempre, lalakas ang immune system kapag ang tao ay may tamang nutrisyon, no? Tamang lagundi capsule, malunggay capsule, spirulina capsules or iba pang mga vitamins, no, na kailangan ng katawan, vitamin B complex, vitamin C, tamang tubig. So, meaning wala pong danger, no? Walang danger. Hindi naman po kasi droga ito na posibleng nagbibigay ng latak o lason sa ating sistema. See to it, kapag may trangkaso po kayo, you have to really address the psychological aspect nito. Yung isa, ang kalungkutan kasi ay nagdadagdag sa stress ng katawan. So, kailangan din nating i-address yung constipation. Isang stress din po ito physically. At i-address din po natin ang immune system. So, to strengthen our immune system is to take immune system booster, no? Napakaraming capsules na immune system boosters, no? Like the sodium ascorbate, the immune booster capsule, tubig, no? Kailangan din po ang tamang prutas at gulay at iwasan ang karne o bread o pagkain na merong preservatives. Dadami po kasi ang microorganism na rebellious sa katawan kapag nandun po ang mga antibiotics. Hindi na po sila nakikinig o namamatay sa mga antibiotics right now because of immunization nila sa mga antibiotics na ginawang preservatives na ng mga inumin at pagkain natin ngayon. May nagtanong dito, Doc Ed, malakas namang katawan ko. Ang concern ko lang po ay lagi akong tinatama ng nervyos at parang nalilito minsan ako pag inaatake. Ano yung dapat kong gawin? Ganun talaga yan, no? Kasi utak yan eh. The central nervous system is your brain. So doon ang gagaling. Palpitation of the heart is just an indicator na may toxin. Bumibilis lang ang pintig kasi pinabilis nito ang sirkulasyon ng dugo na may dalang lason. Yan problema, barado yung colon mo, hindi ka nagdudumi ng 3 times a day or more. Barado yung balat mo, kulang ka ng ehersisyo at kulang ka ng tubig kasi mahilig ka na nga sa bread or flour-based products o ano pa mang white rice-based products. So, nagkakaroon po kayo ng palpitation. Pero ang talagang sanhi ng sakit ay yung toxin, chemicals. Like anesthesia, direct to the blood. No? Dumaan ka ng anesthesia sa ngipin o napabunot ka or nanganak ka or nasugatan ka. Those conditions trigger this palpitation of the heart leading to nervousness. So kapag hindi na-address yung nervousness, ulit-ulit po ang palpitation of the heart. How to address this one? Let enough, the necessary vitamins, enough vitamin C in the blood, the right vitamin B complex with a cleansing protocol. Ang kailangan lang talaga is vitamin C intravenous in combination with cleansing formula. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa lahat na branches ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante po na makapunta kayo sa branch para magabayan at makausap personally. Matsik ang physical condition lalo na sa mga matagal na nag-maintenance medication na synthetic drugs at sa mga tinamaan ng komplikasyon. Napaka-importante sa amin na makausap kayo personally. At isa sa patunay na natulungan, nakaangkin ng kagalingan, narito po ang sumunod sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV dito sa Doc Alternativo. Ako po si Cristita Zora Coso, taga Barangay Dos Dolores Estrella Samar.
47 years old po. Ma'am, ano pong karamdaman nyo nung hindi ka pa nag-vitamin C infusion? Noon po, nung una, dito asawa ko ang membro ng Doc Alternatibo. Tapos po ako, nagpamember ako dito dahil ang nararamdaman ko noon, yung mata ko na mamaga, na nagdudugo, na hindi ako nakakakita, na hindi ko malaman nung gagawin ko sa mata ko. Yun ang nararamdaman ko na nagluluha pa siya. Tapos masakit, mahapdi. Hindi ko alam ang gagawin ko. Okay. So ngayon ma'am, ano po yung kaibahan na nakapagpa-vitamin C infusion ka na 1 session? Ano po yung pakiramdam mo ngayon? Ano yung pagbabago? Ay, salamat ako sa Diyos. Salamat ako sa Doc Alternatibo na ginayad papunta dito sa kanila dahil napakalaki ng pagbabago ng mata ko. Hallelujah. Hindi ko masabi. Sa tuwa ko dahil nakakakita na ako. Tuloy-tuloy ang buhay ko. Tuloy pagtingin ko na sa tao. Wala nang balakid. Nawaray na yung pamamaga ng mata ko, pamumula, paghapdi, wala na. Nakakakita na ako ng direkta. Nakakakilala na ako ng tao. Titignan ako ng direkta sa tao. Di ka tulad ng una na hindi ko talaga kaya. Okay. Sa ngayon, sa lahat ng hindi nakakasubok ng Doc Alternatibo, ma'am, ano po ang pwede mong sabihin sa kanila? Ay, masasabi ko lang sa kanila kung hindi nyo pa nasusubukan ng Doc Alternatibo. Ako nasubukan ko na, mismo ako mismo. Una, kasawa ko. Nung sakit na sakit din, pangalawa ako ito mismo. Ako mismo papatunay ako na very good. Wala kang ibang iindain. Mag-iinom ka lang, susunod ka lang, mapapa-infuse ka lang sa kanila. Ani ko man ang pera ko kung di naman maganda ang paningin ko. Tama. Puhunan ko ang mata ko, puhunan ko sa buhay ko, ang paningin ko. Thank you, Lord. Salamat sa Doc Alternatibo. Ako po si Cristita Azura ko, so taga-Barangay 2, Dolores Eastern Samar. 47 years old po ako. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan. Si Ma'am Kuso mula dyan sa Eastern Samara ay tinamaan ng pamamaga sa mata, namumula, dumudurugo, lumuluha at blurred yung paningin niya, hindi na makilala kung sino yung taong kausap. Pero nung sinundan ang cleansing program at unang session pa lang ng Natural Megadose Vitamin C IV, ngayon napaiyak sa saya dahil bumalik yung paningin niya, malinaw na, maliwanag at klarong-klaro na kung sino yung kausap. Then wala na yung mga iniinda niya, bumalik sa normal yung mata, wala nang maga. Kaya nakapagsabi na salamat Doc Alternatibo, salamat Lord, at tuloy-tuloy ang buhay. Kaya sundan po ninyo ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV. Huwag manghinayang sa igagastos po ninyo, gaya ng sabi ni Ma'am Kuso na anhin niya man ang pera kung hindi na makakita ng tao. Kaya agad na nagdesisyon at pinuntahan ang branch. Eto, malinaw ang mga napakinggan po ninyo na kagalingan. Luzon, Visayas, Mindanao, araw-araw, paiba-iba po yan. Yung mga naniwala at sumunod ay nakaangkin ng lunas. Puntahan pinakamalapit na branch upang magabayan. Ang pagbabago na nawala lahat, I am totally healed. Makabulig, dako bulig ako panlawas. Angkinin ang kagalingan sa sakit. Matuto sa tamang pag-alaga ng katawan para hindi masakitin. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar kasabay ang one-on-one check-up and counseling sa Doc Alternatibo Branch. Ang first 20 na magpa-register in advance ay free sa registration na 500 pesos. At ang first 20 na unang makarating ay may libreng inom ng Mixed Herbal Coffee. Plus, maraming promo ng buy one take two at buy one take one sa lahat ng miyembro ng One ASAP. Ngayong January 21, Sabado, sa Naga City Branch, matatagpuan sa J.A. Abucar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ngayong January 23, Lunes, sa Dait, Camarines Norte, matatagpuan sa Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Ngayong January 28, Sabado, sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95, Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur.
ngayong January 30, Lunes, sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong January 31, Martes, sa Legazpi City. Matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Magdala lang ng 1 litrong tubig para sa libreng patang ng Fulvic Minerals. Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar at one-on-one check-up and counseling para sa herbal at natural na lunas. Kapanalig alternatibo dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan ang nakaschedule na herbal at natural healing seminar dyan sa branch upang matuto sa tamang pag-angkin ng kagalingan at tamang pag-alaga ng katawan na hindi masakitin. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos. Sumayin niyo ang katotohanan. Huwag maging hopeless pare ko, diabetes mo'y lalaho, komplikasyon ay maiwasan. Sundin mo lang ang paraan, ang moranas may hangganan, kahit kanser malunasan. Nagpapatuloy po tayo dito sa ating programang Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine. Samantala, ibatiin muna natin ang ating mga member na patuloy na sumusuporta sa mga produkto at advokasya ng Doc Alternativo dito sa Legazpi Branch, kay Ma'am Gina Acelo, kay Sir Warren Sambahon, kay Sir Rolando Bermundo, kay Ma'am Iluminada Panong, kay Ma'am Lera Peñaflor at kay Ma'am Edna Rillera. Samantalang sa bahagi naman po ng Sorsogon City, sa ating Sorsogon Branch, ay nandiyan batiin din po natin si Ma'am Adelinda Diluz ng Hupi Gubat Sorsogon, kay Ma'am Abi Maria Villa ng Bolan Sorsogon, kay Leonora Equesa ng Rizal Gubat Sorsogon, kay Ma'am Celia Lazarte ng Magallanes Sorsogon, kay Ma'am Nichelle Banyares ng Bulan Sorsogon at kay Sir Roberto Dawal ng Castilla Sorsogon. Yan po yung ating mga member ng Doc Alternativo Legazpi Branch at Sorsogon Branch na patuloy na sumusuporta sa mga advokasya at produktong epektibo ng Doc Alternativo. Samantala, ito mga ka-Doc Alternativo, mayroon na po tayong schedule ng ating gagawing grand seminar or monthly seminar ng Doc Alternativo sa bawat area dito sa Bicol Region. Bayanan lamang po yung schedule ng ating seminar na gagawin dito sa Legazpi Branch ngayong buwan ng January. And sa mga taga Sorsogon naman, antabayanan din po ninyo yung ating announcement para sa inyo pong schedule. Samantala, nandito naman ang schedule ng monthly seminar dito sa gawing Camarines Sur sa January 21. Mayroon po tayong schedule ng Natural Healing Seminar sa Naga City Branch. Ayo po ay matatagpuan dyan sa J.A. Abucar Building along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City. At hanapin po si Ma'am Maricel Brunyola. Para ho doon sa mga naka-schedule na branch natin, ito pa po, January 23, tayo naman po ay naandyan sa Dait, Camarines Norte. Ang ating pong branch sa Dait, Camarines Norte, tayo po ay matatagpuan sa Moreno Street, Barangay 4, Purukuan, Dait, Camarines Norte. Katabi lamang po natin ang Alpha Hardware and malapit po tayo sa near Old BDO and Elevated Plaza. Sa atin pong gagawing monthly seminar, doon sa unang 20 na makapagpa-registered in advance ay free po kayo sa ating registration na 200 pesos. Ulitin po natin, sa unang 20 na makapagpa-registered in advance,
free po ang inyong registration fee na 200 pesos. Pero kung halimbawa po umabot na ng 21 pataas ang dadalo ng seminar, kailangan nyo na pong magbayad ng 200 pesos na registration fee. Kaya doon sa mga interesado, may mga sakit sa ngayon at gusto ninyong malunasan, gusto ninyong malaman ang mga pagtuturong ginagawa ng Doc Alternatibo, pinakamainam po na magtungo na kayo sa ating branch na malapit sa inyong lugar upang sa ganun ay makapagpa-registered in advance. Ibig sabihin kung halimbawa ang schedule ay 25, dapat before January 25 ay nakapagpa-registered o nakapagtungo na kayo sa branch para magpa-registered. Sa atin naman pong Natural Healing Seminar, wala po kayong ibang dapat dalahin, kundi magdala po ng 1 litrong tubig para sa ating libreng patak ng fulvic minerals. Ganon din po, siyempre yung inyong sarili. So, doon sa mga nagkapagpa-registered in advance na first 20, ayan, free ang inyong registration na 200 plus, ayan, mayroon pa tayong libreng Mixed 10 herbal coffee. Ibig sabihin, makakahigo po kayo ng ating natural na kape during Natural Healing Seminar. So habang nakikinig kayo, naandyan isi-serve ng ating mga branch manager, ng ating branch staff, ang ating mainit na Mixed 10 herbal coffee. Ito yung kape na natural na nakakatulong upang sa ganun ay mabalanse yung ating sugar, mabalanse yung ating high blood pressure, and then malunasan yung ating constipation and matulungan tayo na makatulog ng maayos. So para po doon sa ngayon pa lamang na nakakapakinig nitong ating programa, sa kakabukas pa lang nitong ating programa o kakapakinig nyo pa lang, ito po yung ating mga address na malapit sa inyong lugar. Tayo po dito sa Legazpi branch, tayo po ngayon ay matatagpuan dyan sa Pexon Building, Zone 19, Barangay Cabangon, Legazpi City. Nasa second floor po tayo. Ulitin po natin ang address ng Legazpi branch, Pexon Building, Zone 19, Barangay Cabangon, Legazpi City. Pwede na ho kayong magpa-registered in advance simula sa araw na ito or sa araw ng bukas hanggang bago sumapit yung ating itatalang araw ng ating gaganaping Natural Healing Seminar dito sa Legazpi branch. At sa mga taga Sorsogon naman po, kalapit bayan, kalapit probinsya ng Sorsogon area at napapakinggan itong ating programa, kung kayo naman ho ay malapit dyan sa area na yan, pwede kayong magtungo. Ito ho yung address ng Sorsogon branch natin. Tayo po ay nasa Rizal Street, Barangay Piyut West District, Sorsogon City. Nasa harap po tayo ng Emiliano College. So dyan din po sa Sorsogon branch, wala pa rin pong date kung kailan po ang schedule ng ating Natural Healing Seminar. Pero pwede na rin po kayong magpa-registered in advance para ho maging free ang inyong 200 pesos na dapat ay registration fee. Ulitin po natin, sa unang 20 katao na magpapa-registered in advance sa ating branch, kayo po ay free. Ibig sabihin, hindi kayo magbabayad ng 200 pesos. But kung mabot na kayo sa bilang na 21 pataas, so kailangan nyo na po magbayad ng 200 pesos. So mayroon na pong na-send sa atin na para sa ating mga seminar. So kailangan nyo lang po, pwede kayong magdala ng inyong mga ballpen o sulatan para ma-take note po ninyo yung ating mga tatalakayin during Natural Healing Seminar. Ito pong pagtuturo na ito ay i-apply o pwede ninyong i-apply sa inyong tahanan, sa inyong sarili, at syempre sa inyong mga mahal sa buhay. Kung kayo ay may mga karamdaman sa ngayon, syempre kailangan nating malunasan agaran. Huwag na ho nating aantayin na maging malubha pa yan o malala bago ho tayo kumilos. Tulad ng lagi nating sinasabi, prevention is better than cure. Mga nag-text nga pala doon sa ating hotline number last program natin. Sa mga hindi pa nakakalam, ito po yung ating hotline number. 0932-146-1499. So ulitin po natin. 0932-146-1499.
Yan po yung ating hotline number na pwede niyong tawagan kung kayo po ay mga concern patungkol sa inyong kalusugan o sa inyong mga nararamdaman at paano natin magagawa ng solusyon gamit ang formula ng Doc Alternatibo sa loob ng napakahabang panahon at napatunayan base doon sa mga testimonya mismo ng mga gumamit na sila ay gumaling ginamit yung formula na ito, yung ating cleansing program na 7 days cleansing program, then yung ating natural vitamin C IV infusion. So ulitin lang po natin yung ating mga schedule ng ating mga seminar dito sa Bicol area. Sa January 21, tayo po ay naandyan sa Naga City. Naandyan po tayo sa J.A. Abucar Building along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City. At sa January 23, tayo naman po ay naandyan sa Dait, Camarines Norte. Ang atin pong address ay nasa Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte. Nasa gilid lang po tayo ng Alpha Hardware and near Old BDO Branch and Elevated Plaza. Man po dito sa mga taga Legazpi and Sorsogon Branch, Nabua Branch. Ang tabayanan po natin yung schedule ng ating gaganaping Natural Healing Seminar sa mga branches na ito. Samantala, naandito po ang address na pwede niyong puntahan. Dito po sa Legazpi Branch, tayo po ay naandyan sa Pixon Building, Zone 19, Barangay Cabangon, Legazpi City. At hanapin lamang po ang ating branch manager na si Doc Benilda Bacani upang makapagpa-registered kayo in advance. Dito naman po sa bahagi ng Sorsogon City, naandyan po tayo ang ating branch. Naandyan po tayo sa Rizal Street, Barangay Piot West District, Sorsogon City. Nasa harap po naman tayo ng Emiliano College at hanapin po ang ating branch staff na si Ma'am Mayumi Belo. Antabayanan din po natin ang schedule ng ating gagawing Natural Healing Seminar sa Nabua Camarines Sur Branch. Po ay matatagpuan sa number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua Camarines Sur. Nasa gilid naman po tayo ng Nabua Central Pilot School. O kaya mag-text sa ating hotline number na 0932-146-1499. Antabayanan po ang ating mga naka-schedule na mga Natural Healing Seminar sa mga branches na malapit sa inyong lugar. At muli po nating pinasasalamatan ang ating mga miyembro na patuloy na sumusuporta at gumagamit at patuloy na gumagaling sa mga produktong epektibo ng Doc Alternatibo. So bago tayo pansamantalang mamaalam sa ating programa, ay ulitin lang po natin, ang mga seminar na ito ay pagtuturo upang ating mapanumbalik ang ating malusog na pangangatawan at kung tayo po ay may karamdaman sa ngayon, ito po ay ating masolusyonan. Sa pangalan po ng ating nakasama sa unang bahagi, ang ating National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos, ganoon din po ang ating inventor, Doc Edgar Losada Dilibo. Ako naman po ang inyong lingkod, Doc Joey Perlas. Kita-kits po sa ating mga seminar na sa inyong branch na malapit sa inyo. Maraming salamat at sumainyo ang katotohanan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magbiogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at dekalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct! hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal, magaling dyan, Skelan.
Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall and fall upon us all, and between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go, and maybe I'll find out a way to make it back someday, to watch you, to guide you through the darkest of your days. If a great wave shall fall, yeah, and fall upon us all, then I hope there's someone out there who can bring me back to you. If I could, then I would. I'll go